180 pa rin, 50. Alin senior pa lang sir. Ay, maray pa lang library ka ma. Tara na. Let's go! Pasok na tayo! Yay! Ma, may ID ka ma? Ano na ma? Hindi mo ka. Mag-bike? O sige mamaya, mag-bike kayo. Yay! Big ostrich. Mio, asyang alis. Wala na basang yung ostrich. Daan na basang, umalis na basang yung ostrich. Tumakas na yung ostrich. Ganito sarap. Oo. Ganun nilo. Gusto ko na pa. Goldfish. Meng. Ang ganda dyan. Uy, may bilis din tao na. One, yan. One. Ina, maglagay kang pagkain dyan. Tingnan nyo, may ano yan, may lalabas dyan na gayang isda. Wala nang tayong pang ano. Ay, nila mo. Koy, ang tawag. Goldfish. Goldfish. Dalawa. Goldfish. Yan na. 1 hour ka naman abay, kaya nga nagganito mag-bike. Dito. Wow, malayo no. Didi man nakarurungog. Tawagin mo. Diyan tayo? Diyan tayo? Ayan. Napatay yung tiger! Oh, dito na bagay yung tiger. Saan? Tayo sa pinakamataas. Wala na dyan, wala na. Wow! There's a kitty pitchy tiger. Kita mo yung tiger? May lion. Lion. Tulog yung lion. Tawagin mo, lion. Wala. Well, lagay kayo natin sa camera. Oh, kayong dalawa, smile with the lion. Nina, dito. Alisin mo yung kamay mo. Sorry, tiger. Daddy. Ay, tato. Oh, di ba? Sa lion sini. Natuturog. Oh, Dan Labi, tumayo. Ano yan? Anong tawag dyan? Tiger. Tiger. Dito, sa isa. Sean, dito rin! Meron ano? Tayo! Tapos, snake tayo. Oo, tingnan natin dito. Dito din. Parang manok dito. Hanapin natin snake. Uy, dito! Laki-laki! Dito mo. Manok ko. Dito, malaki ninong, oh! Ang laba-laba! Saan yung manok? Saan? Snake! Ang dami ng manok. Ninong, dito! Ang laki ng snake. Dito pa sa rin wala. Hindi pa pa ito. Ay. Dito wala. Dito. Hello, here. Magdaan na kita sini. Hello, sini. Magdaan na kita sini. Ay, ninong, saan na mo nakita? Saan balik mo sana? Sheep. Sheep.
picture. Okay, ito si. Kargan mo daw si Andre, kanya malaki kita. Si Mama tayo! Ma! Son! Son! Si Mama! Rita! Si Mama tayo! Ma! Saan siya? Here's the pig. Big pig. Where's it? Stay here. Stay here. In here. No! Pig! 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 The pig is here. Wala naman dito. Sinong agpo gusto mo bukas? Tubig. Yung krokodilo dito sa turtle. Di nakakalangan. Snapping turtle yan. Hindi na. Itatago yan. Nasaan si Kuya Simon? Kaya 11:30 alas 12 connect. Oh, Kun Mark. Pip pip. Kaway-kaway Kun Mark. Pip. Ikot, ikot. Yay! Gara laga to. Magsunod ka sa amin. Yay! Bike. Pedal. Donkey. Donkey. Oo. Tadi naman ikaw ba? Kami nagsimba na kami sa donkey. Samba. Ta sa payong ta. Where's our payong?
Ay, ganun, sa rin bulano. Bago na. Pat, Atang diretso! Ano pabutang na? pasabak si Hats. Sige, diretso. John, sundan natin sila yun ah. Sige. Sa pipidyohan natin ang ating albay. Ating ting. Nakayon eh. Opo. Oh. Ninang gusto ko yun. Hindi mo kaya yan. Balik ka. Na. Gusto ko Bagay na dati ko pag-inta dati ko hindi naman ganito to, di ba? Oo. Parang sunod-sunod lang yung mga ano. Gusto ko pa doon. Ano pa mga ayos dito? Dragon? Gina. Diretso na to. Yamaha. Tama naman ganito sa mag-bike. Okay. Bayad pa kang 80. Ito. Duman. Duman. Ko. Po. Mahulog na pati ka. Hindi ko mahulog. Doon tayo. Tama na. Kayo naman. Dito na kada dito. Stop naman pa. Ano naman. Smile. 1, 2, 3, smile. Iba na tayo, baby. Hindi ka likod. Hali na. Oh, lahat. Uy, natag ko taga-buso. Ay, hindi na magpaiwa. Oh, go na. Oh, picture. Macy. 1, 2, 3. Oh, okay na. Bigay yung sabi-sa. Oh, dali papalansin mo yun, no. Oh, likoy ka dali ko muna. Lamig ko muna. Oh. Sikutin nga muna natin. Oh. Ayun. Ikot muna. Ikot. Rotonda. Sige. Ako masok to paagi. Bakit yun? Kapag nag-iikot. Pwede dito? Dapat sa Tubig lang namin. dalawa ng kuha. Tubig. Dalawang picture sa ngayon. Ay, nasadi mo ito. Ganyan ba ka mayon nyo? Dinig na naman yung mga Dito pala, talingan ba yan? Turok tiyon, Mak. Ito, nasa yung Turok camera tiyon, Mak. Ay, Ay, turok tiyon, Mak. Picture mo nga kami dyan. Hindi, pindutin mo kasi yung ano, yung pagkanyan. Amo. Eh, pag saradawan si Sean Mark, may makukuha ito. ito pa lang ay oo. Kaya sabi. Simon, bumidyo. Bigita. Ha? Hello guys! Hello! Oni, hello to the vlog. Oni, say hello. Hello. Tato kita. Ate ba, hello to the vlog. Ito ko na kita ay. Ninang, hello to the vlog. Ano yan sa picture mo? Turog. Hindi kami baba. Ma! Shoot, Mina! Videoan kita. Mina! Nani guys! Oh my god!
Taas. Laki. Baka maulagan pa tayo. Try natin guys. Come, our Mother of Salvation, pray for us with much love, prayers, and Damayon! Damayon is here! Hello! It's very nice! Pagpasa ka oh. Ini sir, sarado pa ina sir. Kaya pa pong guys. Mabalik talaga po. Pasay ka mo. Bugtong na lang kamo po yaman at Bili kong ice cream. Ninang, bibili kong ice cream. Ay, o sige na, gampain kasing ko. Gisali. Ang cute na naman. Ang cute ng face mo. Magkano po ice cream? Baba ikaw, baba. Wait na ha. 25, may 20. Wait lang ikaw dyan, May wait lang 30 ikaw. buboy. Pwede lagan na di. Kaya po sir. Ninang kulang. Magkano? Magkano? 25. May 20. Okay. Hatian mo si Simon. Sunmark, okay. Ikaw na daw, bagong kapitan na no. Opo. Uy, ice cream, bebe. Kaya, thank you. Hey boy, baso. Ibigyan, boy. Ama po. Magbibidyo. Ibigyo. Ama po. Nagbibidyo po ako ngayon. Thank you. Thank you po. Question mark. Who wants ice cream? Who wants to taste ice cream? Kaya na. Kami ba, dito may picture. Ay, camera. Okay. Sige na. Ayun.